Kasi mga cancer, kung napapanood nyo pa to, ibig sabihin nun, mahal pa ako ni Tito YouTube at nire-recommend nila sa newsfeed nyo, or kung naka-notify kayo sa ating utong bell, banda rito ka, pindutin nyo na pagpalaing kayo. Kasi pag demonetize, mas hindi pina-plug ni Tito YouTube. So, kung gusto nyo makita ng mga ganito, ng mga pampamilyang content, pindutin nyo ni utong bell dyan sa baba. Nakita ko naman marami sa inyo. Halos kalahati na ating mga subscribers ay naka-notify bell. Itodo na natin 100% na. Tulad ng sabi ni Taguro. Sasampalin kita ng burat, Yuji. So, simulan na natin, daanan na natin mga memes ng Pinas. Ito na natitira kong pagmamahal sa buhay ko at walang makakapigil sa akin kung gusto kong gawin. From Bam Revilla, Tito Travis versus James Reid. Marunong magluto ng dinuguan. Marunong magluto sa Idol Philippines. Kalahating Pilipino pero sobrang nagmamahal sa Tagalog. Kalahating Pilipino lang. Pinapahalagaan ang wikang Pilipino, puro English para daw. Oh, shit! The Shade. Grabe ka, Bam Revilla page. Ang sarap-sarap. I like your voice but it's a no for me. Yung kanilang catchphrase, hinahangaan ng mga tunay na Pilipino, sina din lang humahangaw. Grabe ka naman kay James Reid. It's a no for him tong meme na to. Good luck when you're ready. At mga cancer na ang last na vote. Comment kayo kung if it's a yes or a no. From ang buhay parang spaghetti, minsan pataas, minsan pababa. Nice page. Nan yuna pinag tangoki dislahat and g tropahaka hitak pan mopa yang muk. Dido kapon nakatira subaheko. Pinapatirokita, sinuring katangka. Google Translate ba? Huh? Kahit anon say behind motal I don't know what the fuck you Yeah, did. naka-English ka. Sumaizagal young in a coast has daddy sabi ko in a bake si Tito badang hindi ko alam nakateo nalang jan ho. Si Tito Travis ba nagtadub dito? Kainan na. Putang ina mo. Nagpuna Okay, tama na. Tigil na natin to. Pepe the Frog, diba? Yung mga gusto ko. Dead meme. Tigil na natin yan. Pang 2018 memes ba to? From Yoga Gaming. Welcome to Mobile Legends! Okay, yan yung puso mo malalaglag. Hindi, alam mo, mabili ka mula lang ng dahil toyo na tindahan. Pili ka mantika, toyo, patis, pero pagbalik, Maduguan ka. pwede ka na matatahulan ka lang nila kasi takot din naman yung mga aso. Kaya lang naman sila defensive kasi, di ba, territorial sila. Para kagating ka nila, talagang kupal ka na lang. At least siguro nilapitan mo, sinugod mo, tinry mo atakihin. Pero mas defensive yung mga kesa sa iyo. Baka dinaligo tong tao na to, di ba? Magkarabis pa sila. Welcome to Rabis Legends. Sunod. Oh, ka lang. Papabili kami channel, diba, ABS? Alam mo, sobrang dami nito. Hindi ko masyadong na-enjoy yun kasi hindi naman ako nanonood nun. At para makisiride lang ako sa trend. Wala akong pake. Kung hindi ko kaya sakyan, ito siya, kaya niya sakyan to. From Gerald Stark. Me and the Boys Leaving Area 51. Ito yung sa yung sa Amerika. More than 500,000 na mga tao ang gusto pumunta ng Area 51. So nagsimula lang to sa isang Facebook event post na pang-troll lang, yung pang-trip lang. Alam mo naman dahil sa kapangyarihan ng internet, iba doon ang titrip na gusto nila pumunta sa Area 51. Ang Area 51 ay isang controversial na lugar sa Amerika. Isang military airport na sinasabi nila na pinaggagamitan nila ng mga experimental aircraft, ng mga siguro the aliens. So alam mo naman, di ba, pag mga conspiracy theory. Pero hindi ka makapunta doon. Pag pumunta ka doon, babariling ka. Kasi may mga batas yun. Ay, alam nyo naman, di ba, kahit saan parte ng mundo, kahit anong lahi mo, may mga tanga dyan. Baka nga talaga may pumunta talaga dyan and ikasasama nila. So, sige, mamaya ko na ituloy ito. Daanan mo natin saglit. From Luke. Yes, okay, na-miss ko yan. Sino dyan yung unvaccinated na kid? Sa kaliwa yung sa kanan. From Dice Kikun, Area 51 now a trend again. Woke Filipinos also claro the third. I see an opportunity coming up. It's free real estate. Yeah, so yun, sige, ituloy ko din kanina ko sasabihin. Yung mga talagang tanga na pupunta doon ng mga Amerikano, pwede silang barilin eh. Okay? It is by law na isa tong ipinagbabawal na lugar na hindi to for the citizens, pwede kang barilin doon pag lumagpas ka. Okay lang naman, di ba? Survival of the fittest. Yung mga tanga, yan, talaga mauubos sila. Ito yung talagang binabawasin ni Tito YouTube, lalo na sa
mga conspiracy theories, conspiracy videos kasi nagkakaroon ng harmful misinformation. Siyempre marami mga taong curious kaya yun yung fear mongering na kinukuha ng conspiracy theories. Yung parang, pwede. Pero, di ba, nitpicking lang yung most of the time or cherry picking lang yung mga information na nag-weave doon sa gusto mong narrative or sa gusto mong mangyari. For example, sa Google, kuyari naniniwala ka na ang buwan ay gawa sa keso. O search ka sa Google, puro wala. Hindi keso. Pero sa pang 12 na tab sa Google search, pinakita ka, studies have shown, blah, blah, blah. Oh, sabi ko sa'yo meron eh. Dahil sa akin maniwala. Yun yung mindset ng mga conspiracy theories eh. Yung para kahit isa lang, yun na agad yung kahit isang maliit lang na hindi naman credible or hindi significant na evidence, basta meron lang, doon na nila bubuin yung kanilang narrative, doon na nila bubuin yung branches of nila at ilalagyan nila ng isa-isa yun na mahihina hanggang maging malakas. Pero kung titignan mo siya in a bird's eye view, kung titignan mo yung pangkalahatan na evidence involved, talagang pepetsugin lang siya. Doon nabubuhay yung mga conspiracy theories. Dahil likas na curious sa mga tao sa mga ganyang bagay, yun ang pinapanood nila. Pero ayaw naman ni YouTube yun dahil nga that is harmful misinformation. Automatic noon, lahat ng Momo videos, anything na mayroong connection sa Momo na challenge, demonetize. Kahit ako doon naglaro lang ako ng Momo challenge, demonetize din yung video na yun eh. Kahit game lang siya, or di ako nagbura, automatic demonetize siya just because of the topic ng Momo. At yun yung iniiwasan na ng YouTube ngayon. Marami na silang bagong guidelines, mga bagong countermeasures to fight yung mga ganong na nagtathrive sa harmful misinformation at ayaw na i-plug ng YouTube yun. Mga bagay na inimbento ni Satanas. Pansit na labong. Oh, the classics. And I'm gonna miss everybody out the nostalgia. I tried so hard. Kaya magka-copyright. Try so hard na mag-edit. Kaya pa-like na lang. Pakita nyo ang pagpamahal nyo sa Pansit Malabon. Okay? Okay, basta. Sobrang hot talaga ni Tito Ed pa nagagalit siya, man. From Teen Jacobson, stolen pic, nobody, Vin sentiments. Easiest thumbnail nga naman. Easy thumbnail. Easy click. Pero sabi ko sa'yo, kung hindi man yan gumagana sa YouTube, gumagana yan sa Facebook. Diba? Tama nga lagay lang ng dede sa thumbnail. Ako, kung pwede ko lang gawin yon, patagal na tayo 1 million subscribers, sabi sa'yo. Tama, benta ng dignidad, diba? Yung dede ko na lang sapat na, diba? Di kailangan yan. Pero na-appreciate ko na may ginawa. Siguro, alam niya yung algorithm at alam niya kung gaano kahayok ang mga Pilipino. Diba? Mga madasalin, pero mahilig din lumuhod. Girls with pink hair are so damn cute. So may random kambay si Tito Willie. Sino itong babaeng to? Para magkakamukha sila sa akin. Di kasi ako Korea boy. Pasensya na. Putaham nida. Pasensya na. Sa mga Koreaners dyan, mahilig sa Korea pop, comment nyo kung sino to. Siyempre kilala ko na si Willie. Willie. Witty! Taragis yan. Remember the taste of his 5,000. Diba tala ako takpan niya ng mga tigil 5,000 kasi alam mo naman si Tito YouTube algorithm at medyo kita ko pa yung kita ko pa yung edit yung edit ayun ayun nakita niyo yung cross. Pwede mo i-erase siya pero diba okay lang yun. It's the effort that counts. Sabi naman guys sa channel na to. Bentong, pasukan mo ito ng jacket! Sunod, from Chris Edison Borderline Shitty Memes. Get over to the Scholar Moreno. Yes, rage game. At nag-rage siya rin si Mayor Isko sa nakikita niya. Ako, magandang topic yan yung the divide of the Divisoria. May mga nagsasabi, hindi naman daw mabuti na bakit yung mga may hirap lang na tamaan itong yung di ba yung sa Divisoria, yung parang yung naging mas strict. Ang iniisip naman ng kabilang side is, ito naman ang batas Kumbaga, mahirap ka man o hindi, di ba? The law applies to all or otherwise not all, di ba? You don't English me right now ako mas naglilin ako doon sa sumunod lang tayo sa batas. Like, alam ko hirap sila, so pwede naman sila mag-compromise. Yun nga yung point, diba sabi ko sa iyo dati sa pagko-compromise.
Hindi naman kailangan pula o puti. Pwede natin haluin yung pula at puti, maging pink. Pero tandaan nyo, di ba, baka naman yung mga mayayaman ang merong karoon ng monopolyo sa lugar na yun. Kung kailangan, kung gagawin mo pala, alisin mo rito na mukhang quick fix yung pagpapaalis dun sa mga nagbebenta sa Divisoria, sana bigyan natin sila ng parang kapangyarihan. Maganda siyang first step sa pag-improve ng Manila, pag-improve ng paano natin tinitingnan ng ating bansa. Kasi alam mo siya, pag hirap ka na sa buhay, wala kang pake sa bansa mo. Ba't ka magkakapake? Ikaw ka sa sarili mo, wala kang oras eh. Kabensa mo pa kaya? Kaya kung aalagaan mo yung mga mamamayan, naturally, after siguro ilang henerasyon, syempre iba dyan, lumaki na sa hirap, lumaki na silang walang pake, kailangan matagalan talaga ito eh. Huwag kayo ma-expect ng mabilis ang paglinis. So, yun nga rin na yun dito. So, sensya na masyado ko nagdada. Dapat meme lang. Paano ba? Magaling ka na naman. Wala ka namang alam. Huwag ito umabot ng 5k likes. Maglaro tayo sige ng rage game. Kaya nanonood ka na lang dahil kaya di mahal ang Crush Boy. Kasi dahil mong gusto eh. Yan si Tito Yucho sa channel ko. Leche. From Eraser X, Kalokalike. Ex-President Manafero. Oh my God, kamukha niya. Pati haircut niya. Holy shit. Si Etneb! Diba? 20, nasa 20 yan, diba? Bago talaga mga Pilipino. Holy shit, ang bilis. Sabi ko na, inaantay ko na lumabas to eh. Nung dumaan sa newsfeed ko. Maraming salamat Renato Torno. Talentong pang Pilipino. Maraming salamat. Speaking of pera, huwag nyo kalimutan bumili ng merch sa atin. Paubos na. Diba, hindi to 20, pero 20 babae o lalaki ang ma-in-love sa'yo pag bumili ka niya. He protect, he attack. But most importantly, he bring good Manila back. Oh, shoutout kay Erap. Mayor ano to? Ubu. NANI? Mayor Isko, isang Pinoy weeaboo. Magpalakpakan tayo. Isko Moreno Kun. I-welcome natin siya sa ating komunidad. Ito siya to eh. Twitter page siya to eh. Hindi ko alam kung either sobrang galing lang ng kanyang PR team or like weeb yung kanyang social media manager or siya talaga to, or parang shared nila from Edser. Here we go. No! Hey! Ako sa Divisoria! Diba? Okay, tama na makakakarag tayo. From F. Grizz, Momolan. Diba? Yung mga dekalidad na naman. Diba? Parang kasi basura ng channel ko. Ang mga entries na naman ng Metro Manila Film Festival. Pero diba, wala tayong magagawa. Yun ang demand eh. Mahirap labanan yan. From Chris Edits again. Ako ay isang cisgender na white life na post ng mga woke shit sa Twitter upang mapapansin at makalik ang mga epicong gusto at retweet. I love you. Diba? Buti pa siya. Lahat na nasa comment, puro Prince of Pada sila sabi, guys. White Knights, magsilabasan tayo dyan. Gusto mo ba ng puday? Mag-quote ka lang ng mga nakaka-inlove ng mga salita para mabasa to ng mga babae heartbroken at dahil vulnerable sila. Madali sila may love sa iyo. Kaya yung mga tao yun, sinasabi mga gusto lang marinig ng babae para makasuksok sa loob ng kanilang mga pantalon. Kung may kumpiyansa ka sa sarili mo at may respeto ka sa babae na kaya niya saluhin. Sandali ay magkaiba tayo ng opinion dyan. Yun dapat ang babaeng habulin. Hindi yung mga babaeng gusto lang narinig kung anong gusto nila. Kung mahilig ka doon, ayan sa'yo na tong hanger na to. Ayan, bigay mo doon sa magiging girlfriend mo. Total, magiging paluan ka naman. Hindi ka magkakaroon ng sarili mong personality. Para kang batang nawawala dyan. Wala kang sarili mong itlog. Ano lang, fair competition lang. Hindi tayo magbe-baby-babyhan dito. Ang pinakamasarap na puday, hindi na ganito mga idealistic na mga ilusyon na mga gusto nilang lalaki na yun din yung same na aura na kukunin ng mga fuckboy kasi yun yung easy way in sa kanilang mga puday, di ba? At least doon tayo sa realistic, di ba? Doon tayo sa practical. Kukolektahin nyo ng mga fuckboy. Gagawa siya, ito pala yung gusto niya. Ito yung gusto niya klase lalaki. Yung binubuksan siya ng pinto. Yung mga gano'n mga minor lang, like hindi nyo para magandang basehan para maghanap ka ng gusto mong jowa. At yun ay isusubo. At kada subo niya palapit na rin yung subo ng ethics sa bibig ng babae yun. Ganap kayo ng lalaki na nirerespeto ka, hindi dahil babae ka, pero dahil tao ka. Boom! Ako na pala si Prince Paulo. Suvic Sarkar. Magi Seasoning. Oger Magi Seasoning. Shoutout sa mga naglalaro pa ng Dota dyan. Diba? Dead game, don't care. Mobile Legends gamer na pala ako para si views. Yan din kaalat ang mga laro mo sa Dota. Mga puro minus 25. Sunod! From Montero Clint. I love you. I love you.
Sumasaya na ako eh. Alam mo yung malapit na ako sumaya, bumalik pa tayo dito eh. From ulan, I don't have depression. I'm a Filipino, I have tropical depression. Pinakamagandang klase ng tropical depression. Jokes aside, sa mga may depression dyan, seek help. May nagmamahal sa inyo. Kahit hindi man halata, may nagmamahal sa inyo. Dito sa mga cancer, dito sa Chinatown, marami nagmamahal sa inyo. Siyempre, marami din naman mga nade-depression-depressionan dahil tuloy doon, nawa-water down tuloy yung tingin sa talaga may mga depression. Tapos sa mga talagang clinically depressed, yung mga pumunta ng doktor, mayroong papeles na sinasabing depression, gano'n. Pero meron din naman mga malungkot na napupunta rin sa depression. Naiintindihan ko rin yun. Pero dito sa channel natin, may depression ka man o wala, mahal ka namin dito. Wala nagmamahal sa'yo. Mga memes at ako at ang mga cast sa channel na to ang magmamahal sa inyo. Huwag kayong mag-alala. May pampamilya, di ba? Boom! It all interconnects. So, tapos sa mga ating memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung naman like, share sa mga cancer nyong friends. Kung naman bumili ng merch, kailangan ko ng pera kasi lagi tayo demonetize. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulul out!